Samantala, Idol, patuloy po ang investigasyon ng kapulisan sa Pangasinan kaugnay sa pagkasawi ng batang babae na natagpuan sa Dagupan City. Matatandaan na natunton at naaresto sa bayan ng Siso ng dalawang sospek na sinasabing nasa likod ng krimen. Ang kay Dagupan City Police Station Officer in Charge, Police Lieutenant Colonel Lawrence Calub, tiniyak nilang maipapataw ang nararapat na kaparusahan sa mga sospek at pananagutin ang mga ito sa batas. Samantala, binigyang diin naman ng Pangasinan ni Pangasinan Police Provincial Office OIC Police Colonel Arbel Merculo ang kahalagahan ng kooperasyon ng komunidad. Aniya, kung may nalalamang impormasyon ang sino mang makakatulong sa kaso, agad itong ipagbigay alam sa mga otoridad. Nanindigan din ng kapulisan na magpapatuloy ang masusing pagsisiyasat upang matiyak na mabigyan ng hustisya ang biktima at ang kanyang pamilya. IFM News. IFM News. IFM.